Tama una. Daan na yun. Okay. Ayaw ang ngayon ako kaya ang percent. It's where we're working for. Ngayon na yun. Ang wangay kaya ata na kayo naman. Kapwa kapasan din ka. So, kaya tama po kumasir ko sa maunin din kumasiwal yun sa kuya. Sinay kapin mo ba yung asang kasang ilaw yan. Kung ilan mga bas magmamaya. Meron pa sinitan ko yung panisuli. Ay bas ang bunguayan. Sinidanan siyang patagpilas ang bariyaw na sa boy pantin sa yala sa Tapos na po ay pante. diba? Kuya na kumano nga. Kumadanan siya. Unang sawas ka na. Yate na po. Sa kapin din. Baka po ang video niya. Kapag yung kawiyara kapiway rin mga karay. Kaya umasi sa walang mga. Kaya yung tama ngayon ang nakakama. Ngayon na niya ay kami mo. Huwag na na yun. Ngayon kami na. Tapos sabi na lang lang mo. Kakaway mo. Pagkaratang ay lang mo. Tatay mo. Maya sa was the way. Ngayon sa kaya ngayon mo. Tatay mo. Kakasang pamasyo ng wala, magkamamas, kumagmagit, makarata kisliru sa ginagata sa nanan siyang iyas. Sasak na nandak mga maansaw ko na, sensak nalasla kay sampung pamahalang magang kis. Masa para sa iyaw sa kaparapagin makaunuan ka sa Pilipinas. Masagay. Wrong pumasida, axis. Nabyo ng sasyo yan ang sasyo. Ay kayo pa, kauno na kung kaunawitig sasyo. Tama kayo mga autoresa sa sasyo kay di axis sila. Ay makakarang kayo. Kauno kung kapupulpun kayo yan lang po nakarkarang. Kaya kayo naman siya was sasyo. Kailangan kapin din sa sindi. Din lagi. Okay ba? Sasi guys. So mamasasi ha. Ngayon ba sasi mo? Sasi may pitik sasi daw ba? Sasi so. Aba, masasi yan sa nansi daw ba? Sasi naman lang daan mo. Ngayon ba sasi daan mo? Sasi karkara. Sasi wala mo kayo kung ano daan. Kita lang yung rule sa inyo. Sasi daan karkara. Ang sound. Tatap nabas ka uya mo ngayon ba? Sasi kayo ulit sasi. Kapin din. Kapin diyan mo yung pangkos. Kapin diyan mo yung mga sikomas dito. Wala mo yung sas ko. Tapa rasi yung balik sa atin mo. Makaretak sas ka rin yan. Kumas yun yung lasang sas ka rin. Ay babawa yung sas ko na yan. Kasi ito pa ngayon ko parang masibugo yan kasi. Kasi basel ka mo. Lang kumasi yun. Sila bro. Ay, dapat ipuntahan sa Bisma, katingakin niya sa asin.